Pinoy Engineer Online. Malaking tulong sa iyong pagbabadyet at pagpapababa ng iyong konsumo ang kaalaman sa pagbasa ng iyong electric meter. Pwede mong pag-isipan kung paano mas makatipid sa kuryente para sa mas matiwasay na pamumuhay. Ito ang mga steps kung paano basahin ang iyong electric meter. Pero bago po ako magpatuloy, hinihikayat ko po kayong suportahan ang aming channel para sa mas marami pang usapin tungkol sa siyensya at engineering. Ang ating paggamit sa kuryente ay sinusukat sa kilowatt hour. Kung ang electric meter mo ay isang analog meter, simulan mo ang pagbabasa sa pinakakanan na dial ng iyong meter. Isulat mo ang numero na tinapatan ng arrow o di kaya ay ang pinakamalapit na numero na nilagpasan nito. Kung nalilito kayo kung anong direksyon umiikot ang dial, tingnan nyo ang pattern ng mga numero. Kung pa-clockwise ang sequence ng mga numero, meaning ito ay naka-clockwise at counterclockwise naman kung hindi. Pagkatapos mong basahin ang pinakakanan na dial, isunod mo ang katabing dial nito hanggang umabot ka sa pinakakaliwang dial. Matapos mong basahin ang mga dial, ang resulta ng iyong ginawa ay ang reading ng meter. I-subtract mo ang nakaraang reading sa kasalukuyang reading para makuha mo kung gaano kalaki ang paggamit mo ng kuryente. Iilan sa mga meter ay mayroong constant na kailangan mong i-multiply ang nakuha mong resulta para makuha ang tamang reading ng meter. Kung ang meter mo naman ay digital, di mo na kailangan pang gawin ang steps sa analog meter. Isulat mo lang kung ano ang reading ng iyong meter at i-subtract mo sa nakaraan na reading at iyon na ang usage mo. Kung meron itong constant ay i-multiply ito para makuha ang tamang reading. Yan lamang po sa ngayon. Kung nagustuhan nyo po ang aming palabas ay i-like at mag-subscribe na rin sa aming channel para sa mas marami pang video tulad nito. Maraming salamat po. Pinoy Engineer Online.